Guys, ito yung sibuyas natin na kababago lang natin tanim kasi yung iba na-harvest na. So, ginawa natin isang plat ito para maganda naman tingnan. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ito yung ano ko. So, yung galing school. Ayan. So, lagi lang tayo nag-ano nito. Lagyan ng mga abono kasi similian natin ito. Saka ito ang pinag-aabalahan din natin ngayon, guys. Yung ano, ito. Litos na litos na seedlings. So, ito yung taniman natin ito. Yung pinagharbisan natin ng sibuyas. Ayun. Litos tanim natin. Nasa gilid yung pipino natin. Saka yung sibuyas. So, ayan. So, tapos na itong mag ano. Ano namin. Nahutok namin, oh. Ayan, oh. Ang buyaw ko. Ayan. So, talagang medyo hindi pa masyadong malaki yung litos natin. Pero sige lang. Talagang malaki ito. Nasa ano na ito. Nasa oras na. Ay! Yan, oh. Yan guys, oh. Yan. Yan guys, ah. So, ito. Ano natin din, oh. Ayan. Ayan. May pumunta rito ang aso, oh. Maliit. Parang wolf. Yan guys. So, thank you very much for watching, guys. Update natin sa video kung medyo malapit na ang itanim natin. Thank you, guys. Thanks for watching, guys. And don't forget to comment and follow my page, Christopher Ricusto, and Facebook and YouTube channel, Kabukid Live Vlog. Thank you.